What's up guys? Ito yung code guys na ayan, P0301 yung code yung electric ko ng computer. Yan P0301. Yan yung tumabas. Yan ang naging cause guys ng problema. Yan, kung mapapansin niyo kasi yan, kinain yan guys. Yan. Ayan siya. Pansin niyo yan. Pero ang pinaka problema guys na kaya nangyari yan ko na yan, pero ito ganun din yun guys. So yan ang pinaka problema talaga guys, kaya nasira ito mga ganito. Ang naging cause talaga niya ng problema ito guys, itong plastic. Kung mapapansin niyo guys, ito yan, kung mapapansin niyo ito merong siya, may guide yan guys. Ayan, guide. Ayan, yung guide ito. Ayan, kita mo yung guide na yan. Yun na, na yung ito guys, nasira na talaga. Kaya anong nangyari, yan, guide na yan. Kaya nangyari guys, umiikot ito guys. Umiikot na to. Umiikot na to pag ganun. Kasi hindi na siya naglalak. Hindi na naglalak to. Kasi dapat lumalak siya dito. Kung mapansin ninyo, dapat nalak yan. Ayan, ayan guys. Kung mapansin ninyo yan, di yan dapat umikot guys. Ayan. Di yan ikot. Pag maganda yung lock nya, yung plastic. Ang nangyayari guys, yan ganyan. Tinan mo yan. Papasok natin ito dito. Ayan. Ayan guys, iikot na to. Ayan o. Iikot na siya. Ito yung ang lumalabas na code niya guys. P. Yan o, umiikot siya guys o. Kasi wala na yung lock na yun. Yun o. Mapansin niyo yung lock na yan guys o. Wala na yan. Kaya umikot. Kaya nangyari, ito naman yung sinira niya. Kasi hindi nga siya, di ito nangyayari guys, gumaganyan ang puwesto niya. Ganyan. Kaya ito ngayon, kumikis-kis dito sa kaya kinakain ito. Ganun din yun guys. Yan. Kaya ang naging kuha na ngayon, ito ang talagang cause ng problema niya. Ito yung naging problema niya na number 1. Itong plastic. Itong plastic guys. Kasi wala na yung guide niya. Sira yung guide niya, nasira. Kaya nangyari, papalit nito. Pumalit niyan. Yan. Buo siya. Yan. Kung mapansin niyo. Pero ang talagang naging problema niya ito guys. Ito. P0301. Yung code na lumalabas guys. Yan yung code na lumalabas niya. Ito yung talagang actual na kanyang problema. Yung kanyang problema talaga. Actual na yan. Problema niya. So, mapapansin ninyo, Chevrolet taho Chevrolet siya guys. Chevrolet. Yan. Ngayon, kunan ko na siya. Kinukumpleto ko na siya. Palit na siya guys. Yan.
buo siya. Overhaul na siya guys. Ang nangyayari, overhaul na siya. Yung P0 301 yung code niya guys, yung code niya P0 301. Ayan. Ayan guys, yung naging problema niya, yung lumabas na code niya sa computer P0. Yan. Hanggang dito na lang guys. At ang kuwan ko lang, hindi nyo kalimutang i-subscribe ang aking channel. At kalimbangin na rin ang notification bell para lagi kayong updates sa mga bago kong video na i-upload. Hanggang dito na lang guys. Keep safe and God bless you all. Bye bye.